Ubusin na natin tong butter para mas masarap kasi wala pa naman tayo ibang sahog. Britney! Mag-video ka dili! Lugay ba kulira? Kanil. Yan ang bulutan na kuna. Lugay ba sa kape ba sa ano? Ilalagay na natin yung buttered wife. Uling-uling na yung kamos sila. At dahil dyan! Mangang yan. Marami yun. Lagyan na sa Britney. Ano sa'yo? Ikaw na lang din mo dia. Itindog lang dia dahil. Itindog lang, Britney. Pati sa akin. Wala ba ito? One. Okay. Okay, paano? Okay na? Yan ang ating buttered wife. Antayin na lang natin na Melt. mag-melt siya. So, ilalagay na natin kaagad yung ating sahog. May sauce yung ramyun? Ano si powder na tulod? Then, habang nagpapaano tayo ng ano, ilagay na natin to para bago masunog. Para pagpula, pagka-melt niya lahat, na-absorb na nung ano. Okay, hindi kasi siya magiging pantay, malaki kasi siya. Yan, may bawang na siya, may sibuyas at luya. Lalagyan na natin siya ng chiling haba. And we decided na mag-ihaw na lang kami ng isda, guys, kasi wala pala kaming ano, baka kulangin kami. Ano next? Sprite? Oo nga. Ilalagay ko na yung ano. Crabs of tango. Lahat. Hindi kiniisip ko kasi kung lalagyan mo ba dito magsabaw na. Tango ng Sprite. Sprite lang. Abi na itong noodles. Binay sauce, anak diha. Eh! Natag, Brett. Paano kasi nandyan kasi mainit kasi. Dito sa aso. Tungkol na sa aso. Abre, Brett, ibutang na yun. Ayan na! Ilalagay na natin yung lahat. Abre, sabay, ibutang na yun. Ilagay mo na yung sauce. Stray sauce na yun. Tapoy sa akin. Stray sauce. Tapoy sa ako. Ay, padapil ako din. Tapoy din. Tapos na! Kisunog na! So, ilalagay na natin yung ito ang ating alimagno. Lagay ko na kao. Hindi mo na. Go! Ilagay na lahat para absorb na lahat isa-isa. Go! Lahat! Lahat! Sabon! Ay, 0.5 Sunrox. na lang nil. Huwag kang mag-0.5 kasi. Ayan na ang oyster sauce. Ihalo natin lahat. Ganyan para ma-mix talaga lahat. Walang magpa-powderize. Kana, katunga. Lagay mo na yan. Okay, bilis. Katunga, katunga. Anong kaya? At suwete. Halang niya siya? Sure ba? Hindi niyo magpakaon ha. Sabi na gid ni. Yan is Sprite kay siyang mag-tone down. Lagyan natin to. Pak. Ay, buhay pa ako kapit. Pak, ang hipon. Ay, sunog na. John Rocks. Kana. Wait lang. Yan na, lapula kayo. Lagi manos pa din nga bilat karon. Inak sa mga almond. Sprites. Sprite. May nasunog na buhok. Kagulo ang mga asisa. So, chef. Apas! Wait, tikpan mo natin kung saan hangdi. Euro to, Ting? Oh, ano to? Go, it's pretty. Para magkanang atsuwet. Tuba dam, tuba. Lagyan na tuba. Ala, giinom. Green. Lagyan na tuba. We put powder. No. Ay, what? Mag-ano kayo ng ano? Yeah, magay powder. Tapos seasoning. Mana? Uy, kinagan, uy. Gawa kayo. Asa na yung ano? Go! Magic sarap. O, asin. Ano ba? May kagulo ang mga so, chef. Kainin pa ni kulira. Ana, okay na. Sini konti.
Next. Ang aso sa Iba muna natin. sa maginabre. Yawa. Hindi ako magluto eh, kapoy ba? Dili na magluto. Sugar. Alang. Ay, pait nga lang. Pero lamig kasi siya nga pagkahalag, ewan ko lang sa iba. Ako gusto ko yung ganitong anghang pero kulang-kulang pa. Tikman nyo. Tikman nyo. Ay, lahat. Naayo si Kuan kay halam na ba kay na siya. Wala ko lang yan sa kanya. Britney kasi hindi mangangin kasi kulang sa amin yan. Pero maanghang na siya, feeling ko mamangagat na sa inyo. Sa kanila ba? Sakto rin, alam ko sa inyo. Britney kasi manghangin yan siya. Ito na eh. Ako may pag-adya sa inyo. Sini ano niya? Halang kayo? Di ba? Nasa dulo. Manghang kasi siya. Halang? Ito na. Ito, talis. Ayun, suko. Ang tanong, maubos ka Lagyan natin ng sa halang. manghang no, sa inyo. Halang kayo? Sa nalo na sinil. Ay, kakain pala yun siya ng sinil na sinil. Ilagay na natin ng, wala yung mais, sayang kayo. Pakuluin mo natin sa Ay, saglit. kasi kuro-kuro ako kay malata ang shrimp. Natunaw na. Hala, nasuko si Kuan so ship. Nilas ba nito? Amin itong noodles, be. Nay, Mana ay? ay para pagpunta ng noodles, tahong dayon, manong dayon. Lagyan natin ng noodles, guys. Dapat ito tagas ka noodles. Dugmok mo ni Britney. Muk maninin. Ay, kamu naman, putulan na! Ay, pag singag-singag bitin ay video, buwang mo dito. Chicharon, asa ito chicharon? Tama na lang. May cook, may rules. Ano na, taklo be. Mangga, Ford. Ford, mangga. Mangga ba? Ang isda, butang. Gusto ko manghang pa pero baka hindi na makain. Galik. Hindi kasi malalata yung noodles, may tahong pa eh. Oh, Isa. Isa. Yan ang tubig. Na, sige. Na. Sige. Wow mo ah. Para sa'yo. Igilig. bayo. Sige. Ay, paano to? Nalubat ng yawa. Hindi ko na gawin. Pero naka-record to. Ano, ito na. Nabuwag-buwag ng noodles. Mo, yan na natin antayin niya malata. Noodles. Takla ba natin? Isa na yan kay pang ano natin. Pang ano na pantikiman na. Tikiman time. Asan yung ilaw ba? Maliwanag siya? Tapos Ayun. kayo Kaya dito talaga meron ko. ha? Internal cold storage. Kanina ito pang release. Na-record naman siya tama na ito. Kulak mo dito. Hindi na nila ito. Pinali. Mana ka ha? Sige. Ang ulam namin ngayon ay sari-saring seafoods. Overload. Sige. Mana ka. Tikman na natin siya kung anong lasa. Init, di ba? Oh, lang nga kayo. So man good. Halang o init. Pinit sa kahalang. Lamig kayo. Halang kayo nga. So man good. Halang init. Lamig kayo! Ha? Lamig kayo. Takpan na natin. Previous yun ito ah. Kulang lang siya sa hanghang for me. Ha?
Halang mo ka. Tikman mo, Althea. Tikman mo. Sa ahala. Sabaw lang. Ay, baka busar. Oo, hindi. Pero tsara. Ay, na. Bariyo lang. Nagiinom nga tayo ng isang aso. Tikim ba yan? Yung uso, anghang kasi. Hindi ka ba maano sa mga? Hindi. Bakit yan? Dugay kayo. Di ba? May konting kirot lang. Ayan, nasa dulo. Sa dulo lang. Nunukin mo kasi para nasa gitna. Oh, di ba? Nakakasamid yung anghang. Wala na sa inyo. Yun na. Okay na to kay balata tong noodles. Then, Malaki ng hiwa sa opposite. Kausa lang dam. yawa. Ikaw pang noodles. Kata man na. Ito na. Wala yan. Ha? Kausa lang. Ito na ang ating sari-saring. Tikman natin ang hipon. Pusit. Pilit siya. Tumuguhit yung anghang. Ang sarap ng anghang niya. Hindi kayo. Ito na kayo. Ano pa, matigas pa yung noodles. Wala mo natin init. Oo, maluluto na siya sa init. Hindi pala kanon. Yun na. Daungan. Tabi di sa pikas. Kayo magsuba.